Programang ingkay pakangigan, kadagitang tutuma pagkasalitaan, tibiyag kinayat, akas lang napasamak laing iti kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat, tapno day ta mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod kadagiti pagkasalitaan nyo, tibiyag kinayat, adayon tukulos malipatan. Anapasamak iti kalman laing. Kaya patulod jo, iti dahito yung programa, kat maibasa, dagiti apagkasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwaken pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Sagodayin nga ti surat, ti pagkasalitaan, iti kalman laeng, nga paset ti pagkasalitaan ni Julie, idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong naming. Takaslasang ko na pupuutan ngay naklon ti panagayat dito na mayagan ng agar-arim kanyak. Awan sa bali no saan nga ni Ivan. Nakasaysayat kami ni Ivan manong nakadungdungo, nakasweet-sweet. Basta umay pasyaren dito yung pagkasaraak manong naimi tagkas kasaraak tagtrabaho ak dito syudad mga obisina. Adalata flowers for you. And chocolate for you. Opo. Kahit maragragsakan at nga umawat. Kaya gwapo manong. Talagang naalukoy na tiriknak. Damok ti agayat. Agsibot nilaeng Ivan tinakariknak iti kumakungkuna nga TL wano trula. Idagbasbasak pa ilaeng manong nemi ado digit agar-arim kanyak ng sangko idanging kaskaso. Saan nga gapo sang kaibaga datatang kininanang sa anak pala makinubnubyo, gabot agbasbasak pailan. Kinapudno naman nung naimikit na kurapay kamlang, ngam gapo itiriget ko nga makapagturpos, kinayat met datatang kinanang madanak tinipintas ka trabaho, tapno makatulong nga kadikiti kakapsat ko, iso nga hanak na daan tinubyo, tatalagang awang pati pakariknak ti ayat idi. Ngimid dumteng kaniyak ni Ivan manong naming kasla nagtignay, nakulding nan ti puso. Kat ineman ng bulan nga mangar-arim kanyak hatid sundo. Adakot siya na ken gwapo nga talaga. Umay nagsunduan dito kasera, itulod na sa di opisina, sa nakto may sunduan sa di opisina, sa nakto itulod dito pagkasaraan. Kat gabot yes, I love you too, kunak manong nemi inarakop nak na Ivan. Na irot. Kad nariknak datang irut ti arakop na nga ayat ti kay papanan na. Kad ididamo agun daway nga nariknak ti bara dagiti bibig na idi ammalan na anan namin dagiti bibig ko. Ivan, agyamanat, Julie. Kad na numaim. No kasano ti dungok idi sanak pag sinumbatan. Nadungdungo ak tumanin. Gakabot ti patpatek ka na yun ay. Unggayam, itatinaklon na kon, mabaling ka diting. Umiyan? Umiyan? Loko ka. Dududu at kwarto na ito. Dakam lang inagayam kinineli. Di, agkasilid kayo. Ay, madiya. Agkasilid ta. Alangan ba't nga ni Nelly, nga best friend mo? Hindi kasilid ko. Api ko magkasilid ta. Kaya, di mo katikayan? Oh, pugunan ko na kang kakayat ko. Luko ka. Ikasarnak pa'y muna Hindi agawidan kadagpakadan manong nemi na minsan pa nga naglanang itinapaot dagiti bibig mi manong nemi. Nagigtutak itaprusan na ti barokong ko. Shh. Nako, wag naman dyan. Alam mo, sige, mawatan ka. Mayat kan tumatlaing ma. Agananot ka, di pa nag-try mo? Ha? Sweetheart? Yes, sweetheart. Sweetheart? Oo, talagang maragsakan nagabot ha. Inaklon na kon. Kasi kayong gawit ka karote. O may kantungan ng sundon na bigat. Ha? Basta urahin ka intun bigat. Hindi makapanawan manong nemi ni Ivan, irimuarmeten ni Nelly, iti silad na, manong nemi kat nagpalpalakpak. Wow! Sana all! Apay nga sana all ko na
Sana all nga nakaramanin ti bibig ti lalaki agwapo di kotse ken dungo managregalo. Sana all. Makadanggol ka. Di akno naman ito nagararam ken ka. Ay, awamot ka takwada ti patpateg ko, friend. Sino kang gamit ti patpateg mo? O alangan mo't nga di boyfriend ko itan. Iti patpateg mo. Oy, ato ka kakastakit. Di agayem na di best friend na. Agawon na di boyfriend di best friend na. Oo, takas na ako mga utkan ka. Ngakas may sa agayem. Uy, kukuha mo lang ni Ivan mo. Nakukwak mo na di lalakin to nga para kanya. Ngim umapalak, friend. Nang naroon ay tagbisito kayo di nakapapaot. Oh, sana all. Kung kunak. O sana all, saraw. Kuham na ta chocolate. Ha? Kuwak manan? Uy. Adala taman idulduling ko tayawid ko to sa diabalay. Magustuhan na gani kakapsat ko. Kasi ka ngamin, napi di mo gustuhan. Madi kanyak ti chocolate. Abi ko, hawatig lang tamot alangan mo kayat ko nag itad ko keng ka, no daddo iduling ko, balunag tong agawid na managbakasyon di probinsya. Daragsa ka kadimot lang, friend. Unay, Nelly. Damok tagayat ni Ivan ti first and last love ko. Nga magananad ka. Dadya kinagwapo na. Ang mga nusaan lang siksika ti girlfriend na. Kasta nga da? Adok kasta nga lalaki. Iso nga ang kabasta mang namnama. Kanaganad ka lang. Nangikot sagit ito nga umyan. Umyanak ko na nakit. Baka maalukoy na kanto. Kuna nangarot pa kin ko. Mayat kan dumit lang ko na. Iso ang kananad ka. Ha? One friend. Aramidak tabi na panagananad. Basta na nagsakak. Kabutad na nubyo. Kanipat patig ko ni Ivan. Kanipat patig nakmen. Hatid sundo manunemi ket dungasta nga malem muno tama malem iti Friday mapangkamag dinner day. Iti may sa class nga restaurant manunemi. Sweetheart. Uminom ta. Sige lang Orita red wine mate o no champagne. Sige lang no kayat mo tuminom. No di ka mo kahit tuminom, di brandy nga rulatan. Apay kami naminom ka. Pangpahimas na panangan. Apay na mihimas na panangan mo, naminom ka. Kawan. Di pa lang alang di arak, sabi bukbukin na labay mo. Loko ka. Joke yan Pinagkatawa na ka. Kung ang ngaming pagpaimas mo panangan, di ibukbuk mo na taarak yung talabay mo. Tapos na yung imas pa. Talagang maragragsakan na kabuta. Sikat kaya na ayat ko. Jolie, nangro na nga tanong. Kalpasan dito'y. Inta, sa din no? Inta ito hotel. Diyak kahit ka sa nga angaw, amok agang angaw ka, Ivan. Hanak agang angaw. No seryoso ka, diyak kayat. Diyak kayat ti kaya dati panunot mo. Kahit kung amin nga ipapanagnakan ka nga talagang ipatpatik ka. Kahit kung ipanagnakan ka na kita irot ti harakop ko. Bahara ti kita akik ko. Nga, digusan ka na kita kakabarang akik. Itinantungan tumapas at tibagim. Kada kiti bibig mo, titangit mo, iti marukong mo. Ken ore pa di tababa. Uy, abagsibat ka. Diyak kahit nakastang. Laglagi pa yung sweetheart. Binabastos ti bagwagam. Tandaan ang digit tiyak kayat. Tadi mo ulit-ulitin. Okay. Kasta man ti kahit ko kinga sweetheart. Ibagam digit isan mo kay hatap ni kastagat. Diyak araramin din tapos sana ka makabasol ka. Oh, that sweetheart ko. Nakasweet ka nga talaga. Uy, dadan na tayo ka. Kanintan, no siya mo kahit tuminom, ti arak. Anak mo ito uminom. Makandalatan, kalpasan na, intan to paspasyan. Friday kita. O ano pisina no bigat. Isang oras mapuyatan ta. Di ba? O sige, pagpaspasyaran ta ngay.
Dita parke. Dita plaza. Plaza. Baka makakita ka na kita ko. Hindi anya. Hindi kita sisikkaruden. Nandun ka naka-display dita ka. Apay mo, isut ko nada. Baka sika no, makaaram ka kat mapangkamang pick up. Nang rona kat saan ka ba tapagustuhan? Han, tilayang iba't patay ko ti kayat ko. Saan ako mararamat ti samali. Mata? Wahin, siksikan to lang. Isong ano kayat mo, itan, mapandali ti hotel. Duam, kayat na to ko lang, di bagbagam, bastos ka. Di ba, yung baga, kaya ka nga, di mo ulitin di kita kayat, tapos saan ka makabaso kanya? Okay, sorry. Manganta ka ron din. Kastoy manong name ti kinasweet kinaragsak mi kani Ivan. Hatid sundo naklata. Kasla kam lagasawan ngem saan kam pala kakaida. Ngem gagangay lang anda kinarakop kami, agin nagek kami, marik nagtinapawot apan ang nanam na kadigit ti lips ko. Manutad tuma manong name kasla kayat ko nga ituyek. Ay na. Kadeta no kat istoryak kini Nelly. Anya ta ko nam? Ituyak mo. No daduma kat kasla kayat kun siya. Nangaroon talagang maaros tiriknak. Nga panang nanam na kadigit lips ko. Nandiyan ko baga, sige, hintat yung hotel. Hintat yung hotel. Ngayon, jak tupulos aramidin. La, gananad ka laing, friend. Ang mga no yung tumaala natin kayat na kengkang kita baybayan na kanto. Ngata? Isa mo na yung ama mo, tibiyang ni Ivan. Apay, inimbestigar mo ka di sakbay nga naklod mo? Apay ko mga agarampay lang as pagarikan no, at girlfriend na, ay kasta di ka kaduan ng lalaki. Hanggang basta mamati. Kahit mo so, adu di kiti mahilig. Adalang orden maysa, agkolekta. Lagay na lalaking agkolekta. No, saan nga sisyak? Apay ko rin masango na ti hatid sundo ak. Ano tayo mo? Baka nito may tulod na ka dito kasera. Ha? Iti malam. Tayo met date yo. Adan sa bali nga mapan na. Alaeng na i-date na. I-hotel na. Wana? Di ba? Agan anad ka lang. Agora ka api ibagbagam di kita itan. Hamot nga dati ibagbagam. Mamata. Basta ibagag kang nga agan anad ka. Adan samat panagkursunadam ti boyfriend ko, friend. Awan pa nagkursunada, kukwam lang. Ingam awang kast aganad. Kahit mong sawat nagsina kami, kalpasan na kat sublata yun. Pagkadadyasaan ko maipaay kat maipaay mo. Di ka man. Pahala ka mo kasat dati panurot mo. Ngam ibagbagak lang kang kahit panagananad mo. Gabot na madlaw kong asla kayat mo ni. Ituyak kunsan kong kunam. Anong hartiramidak? Tapno saan nga mapasamak? Saan yung ugalien iti agbinisito nga napaot? Umanayin nga. Jay. Hanga tayo. Kung wala nga tutnot. Naging gawin nun nami nga ti maysang malem ti Sabado yung menak inala ti kasera. Napang kami ti mall manong nami. Napang kami ti ayan di kiti jewelries. Alahas. Adakit kitain na. Kahit mo na ito. Ano na ito? Ada singsing, ada aritos, ada kwentas, ada porcelas, ada perelona. Kahit mo katangin tamin. Itod mo kanya? Kuin. Nababaring lumaloko kan. Maloko nga niya. Dahil takamanin, sweetheart, ha? Ulit-ulitin mo nito saan ko kaya, then, inyatamok, baka maloko kan. Di ba? At matigit kong daway na wag na kasla kayat mo. Di ba? Na naroon na nakapapaot, pa nag-lips to lips ta, di ba? Yung parparitam lang tarik na. No irgalok yung karagito eh. Kahit mong itay. Diyak kayat, nga irgalom ni kita. Ado unay,
Kensang ko kasapulan, adamatin kwentas ko, adamatin singsing ko, adamatin aritos ko, adamatin relok. Napyo ko mano adapay awang kanyak, porselas ngay. No porselas lang, mabalin, ngimno iso amin, huwag. Sayang ja kwarta, ja ore mahilig ti alahas. Ngimno ito, no katangin tata porselas para ken ka, mayat kan? Data ka manen. Mayat kan? Kastoy ko na. Tulog ta. Next Sunday, agbakasyon ang sadya probinsya. Maalat talungal daw nga bakasyon ko. Mailiw ka naging tinaganak kin kakapsat ko eh. Iti pa nagsublik, baka makabadong natakton. Peso? Kasi nga rod syudad. Ibagabnuan niya nagitinas kang gatangan ta. Tapos na ipasarabom sa diya probinsya. Anong size da tatang mo, ninanang mo, di kakabsat mo. Kinapod no na talaga kahit ko tag-shopping para kadakwada. Itang nga, aramidan ta. Nasyak tag-gastos. Siyak. Okay, kastoy. Agudwata. Tapos na makatulungan. Peso? Tainto nagawid ka dito, syudad. Adan tumat pasarabo ka, nagapod yung probinsya, anang kayat mo. No, anyat adad dyan, awan to yung so, adumat magatang dito, dito ang adasad dyan. Basta, no, anyat na isang sangayan, nagapod siya dyan, ni pasarabong kanyak, sukat iti pasarabo ta, kadag iti pamilyang. Sa bagay, ori awan, basta, into nagawid kan, agsublikat syudad, umanokat kantan. Ha, sweetheart? I love you. Sige. Barbareng. Ngayon tsak maikariya, barbarengli. Yes, nga ron tinabasama, orisaan ko kumaakayat, manong naming impilit na, nga nang tediti na yun, ti kwarta, nga igatang ko ti pasarabok, kadatatang kaninanang kandiri kakabsat ko. Inilumteng nga ron, manong nami, ti panagbakasyon ko, nakanyak ni Nelly. Hoy, talungal daw. Kawang ka. Wan, baka di tada ka talungal daw. Nakawaywayan tumit ni Ivan nga mangi-date ka digiti sabsabaling ang girlfriend na. Di ka man napanood ti kastan Nelly. Puro nagkatibo, ti bagbaga may panggap iti boyfriend ko. No, sige, sorry. Ngayon magure ka, pasarabok ka. Uy, pasarabok. Pasarabom to, ang gabod yung probinsya. Inakarotin. Uy, kita eh. Tapay lang urayan na ka ni Ivan. Itulod na ka iti terminal. Iti sakbay nga limo ganak manong name iti bas. Gansakbay nga dimsaga kiti kotse. Nakapapaot man iti panaglanang iti kiti bibig. Ivan, dumsagon. Lugan ako niti bas. Duwangal daw awang ka. So may iliwakan ka. Hanggang bahala tayo tunog subliak, baka makadesisyon akton. Sigurado ka. Sige, Rat. Orahin ka. Kat barbaring numayat kanton. Sabi ko man. Pwede makasang pagkatakon manong nemi ti balay kastawan ay panagin inarakop mi kininanang insoblat ko ni tatang kaniti kakapsat ko sa ko imbaga kanakwada ano ti pasarabok kada kayo gabotada ng tulong kanyak naggatang ka nagiti pasarabo sino? Ti boyfriend ko tatang ay at the boyfriend mo undatang lagit mayat mat angim sang kay palagas sa sawa anak ko at tumulong ka pala ka naging kakabsat mo. Wanda ta nga ang problema. Umay kayo kakabsat ko. Tumulong kayo lang ti sarabo yo. At thank you kayo kaniya kuya yo nga Ivan. Tawagak to iso na takasalita yo. Thank you kayo. Wananang. Inagsasalita kami yung kininahan ng man. Kumusta ti panagtrabaho? Nasiyat mo hanan. Ay na. Dataon iti pagyaminyohan at kinapod Diyos na ikalikago mikin itatang mo nga nakapagturpos ka kadadan na pita sa trabaho sa syudad. Ket nung kas kasanulaang
Manupay nga tawa, agradwar tumatan ni adik mo, Santo Diego Bunso. Ay, huwag ka sa notrigat, anak. No talagang nga maikalikakom ti panagbalik kayo, tara paapyo. Basta titulag tanak ko Ti kapilagas asawa, urayan pa lang makapagturpos ni ading mo, tayin to na adan tumatan pagtrabaho ni ading mo, isod tumatan ti tulong kini Bunso. Di ba yun? Unang, ibagpagkapok iti gagaketyo, kinaanusyo, ti ado nga agrikatyo, kada kaming anak yo. So, ang pagdanakan nyo, tumulong ak. Tumulong ak kada kakabsat ko tapno. Amin kaming agkakabsat, napintas to ti biyag mi. Inawagak nga rod manong name ni Ivan ket imunada nga nagsalita kin ni nanang, ni tatang, sarili kakabsat ko. Idagsalita kami manin. Maragsakan ako na nga makamamuka na iti miyembro ti pamilyam. Kahit awa o isadak, ngumay dita. Kahit numayak dita. Siyempre, umiyanak dita. No umayak dita, ang kahit data. Talay bagbagam. Kahit magawid kang tuntuyan, makapagdesisyon kang tumaten, di ba? Nga danton mapasamak ka data. Kahit no danton mapasamak ka data, kahit agbakasyon ta nga duwa dita, hindi, yung problema. Tadamat na mapaspasamak ka data, di ba? Uwan man lang, talagang magagarang kalauna yan niya. Naging kama nung name nga nagsubliak matlang dito syudad, kat kastuan iti panagin inarakop mi kini Nelly. Uy, kasla ka la tumboy. Napay matatumboy ako na, nakairot tarakop mo kanya. Dulang aldong sa tanakita, friend. Kasta tiragsak ko. Nag-aasam ito ang aldaw akong kadwak. Hana ka may pinasyar ni Damok. Baka may nakapinasyar. awan ni Julie. Nakman pasyarin ni Nelly. Kunana. Anya nga tanong kasta ng peso. Nga kamayatan ti kaawan ko. Kat imay kinakaida ni Ivan. Anya nga ito nabiglag si Kugka. Kaya ito ibagak sa ulusutik na sinut amanag ni Ivan ko na. Anya nga ta? Loko, talabagbagam. Kasta siguro iti kinatao ni Ivan. Tapati best friend ti ay kaya nayat na kit iramraman na. Again, saan kumot ng iramraman ng tibagik? Nga isagpaw iti kina-playboy kas pagalikan ni Ivan. Oh, ano yan? Tinawagan na ka. Tawagan ma. Ito yan na. Iba ka mandakan. Tinawagan ka ron. Hello, sweetheart. Hello. Nagdakon. Sumarikak tutupisin ng bigat. Okay. Sunduan ka to. Ngamiti malam, baka saan ka masundo. Okay. Sige. Nakadesisyon kan? Daita ka man man nakarosin nung to at kabigatan na manong name kat dito ay nakapapaot man hindi pa nang amal na panang nanam ka digiti lips ko. Stunan. Papastakan to ito no, malam. Malam? Abay, the date mo no malam? One. Ada, nas ka nang kamakam ko opisina. So, ang kang tumasundo. Yung tumamisa nga malam. O sige, tumamisa na malam. Ag-dinner tanto sa tantong hotel. Mayat kan? Mabom to. Into no, adata jayan. Kabigatan na, manong name mo no, may nakarod na intulod, manong name dito opisina. Kalpasan na manong name rimuar ni Nelly. Tagka-opisinahan kami. Papanam. Dapat pipanak. Imbaw naglibos. Alas 3 nga tan ti malam manong name tumawag kaniyak ni Nelly. Hello, friend. Hello. Agpakada kayo rin, boss. Ibagam nga umay naktulungan iti ipapaaramin da kanyak. Tapno adarason nga rumuar ka. Gabuta nakita ni Ivan iti may sa food house. Ada kasasarita na kasangsango na nga babae. Ano ya? No, sino man da nga babae,
Awan ti bagak. Basta madlaw ko nga seryoso da nga sasarita. Sige, kasang rito ramidak, agpakadaki ni boss. Manong namin da makadano na ako ni ti Ayan ni Nelly. Nito sa food house. Nito'y. Hanggang nire-review saan ka matartaranta. Keep calm. Noan yaman ti maduktalam. Saan ka nga iskandalo. Bagak kang kainin. Nga di mo pulos, di mo namnamain mo no. Hanggang basta agtalek iti kaskeng kwa na. Teko nakidi nga pakaado ti kiti girlfriend na. Manong name na pan kami ti may sa food house na Ayan ni Ivan. Hindi nakiktutak tatimakdag ni Ivan. O sorry tani, kilingit ka. Kagpakpakita. Apa yung pinanawan na ti babae? Tsaka mo. Anak na, kasaritak na Ivan. Shh. Ti babae nga pinanawan at kasarita ta. Tanong ni Ivan, agulbud na ita. Ewan na niya. Diyos ko, damok tayo gayat, basag ta nagsakit di. Inasitgan mi nga ti babae nga pinanawan manong name ni Ivan. Hi, good afternoon. Good afternoon too. Apa yun, masapulyo? Nakita mi tayo nga pinanawan na ka ni Ivan. Amo mo ni Ivan? Siya ni Julie, ni Matt Nelly, best friend ko. Agka-opisyonahan kami. Ti saludsod. Ano't relasyon nyo kani Ivan? Ano't relasyon nyo kani Ivan, kunak? Ag-asawa kami. Anya? Miss, ano taga mo tayo? Julie. Masigurado. Gabot na sikat nag-react iti kastaunay. May saka ka nagitinubya na. Talagang mahilig na dyan nga asawak. Tila babawik anak ki asawak yan kuwan. No saan lang ang gapo iti anak ko. Ti kakaiso na pa ilahin anak ko. Anak mi. Awanan ti pambarak nga umay dito'y. Tapno ipakamok yung kuwan nga agbakasyon kumamit. Gabot na mailiw ni June kang kuwan. Hanga siyak ti mailiw. Gabot na dyan pag ano na dyan nga babae. Awan ng lalaki. Kukayo laing. Pagrarangasan nyo. Ngayon di anak ko, kalikagom na ti pa nag-birthday na, kaya nagbakasyon kumamad ti amana. Gusto kaya, nubya na ka? Tiamok kita umpay asawa na, at da asawa nan, at dan putot na. Ngayon saan lang siksikat ti nubya na. Kinapudno na. Itapila bigat ng dak dito'y. Napanawan na, nalipatan na, ti cellphone na. Tada na pan emergency nga na panan na. Na-open ko ti cellphone na. Naka-add-ado ti girlfriend na. Ada sweetheart, ada mami, ada mahal, ada babe. Sika, natawag nga? Sweetheart. O, sto. O, kinam. Sweetheart Julie. Babe Annie. Honey Lynn. O, mahal Kati. Kada doon niya. Girlfriend na amin di kita. Mahilig ti asawa. Saludsud ko man. Naipaay mo ka din ti bagim kang kuwana. Naikarikon nga ipaay ko. Imbag lagi din tanulog talag. Friend, hanggang kaksangin na kasta. Awan tinubay nga sangitam tabasol mo metlaeng, Jolie. Ha? Basol ko? Wain, awan ti sabali nga kim basol no dagiti babae ket may liwan da iti lalaki nga mahilig. Tadayo mat imbestigarin nga imuna. Sakbay nga ipaayo ti bagiyo. Imbaga, nagasad ka. Tasam mo pa yun ipaayo ti bagim ken kuana. Sige. Sabay kumata. Agnakaman da dyan nga Ivan. Ngayon dyan pa nagkunak at saan agnakam da dyan. Aging nga nga damang putad dyan mabagbagi na. Isunto pala ti pa nagbalbaliw na. Manong nemi kabigatan na gaputan nagtulag kami ngagkita kami.
Imay nagsinundo manong nemi di opisina ket napang kami iti restaurant. Ngem saan nga ti restaurant nga dati. No diket iti fast food nga nakakita kadakwada iti asawa na. Iti mismo nga lamisaan. Sabi nga dito kayat mo, sweetheart. Ha? Ket nga naimas ti gito'y kwada ito'y food house. Pipilis mo lang ti restaurant, maluto ka. Awa malagip mo, idi kalman, iti da ito nga food house, iti da ito nga lamisaan. Inuwar ko manong name di kiti inregalo na kanyak sa ako intupak iti sangwanan. Isublik amin kang kadagitoy. Balangkantis ka lalaki. Saan nga mapagtalkan na lalaki? Anya ti bagbagam? Anong basol ko? Aging ko nakalpailang? Dito'y kayo nga nag-meet iti asawam. Ay man, imbaglakid din ta sangko pa'y naipahay ti amin ko ken ka. Imbaglakid din ta na maamu kasakbay nga naladaw ti amin. Apay kasta ka. Adalang araw din asawa, dapayin putot mo. Apay sa sangis pangibukbukam kadakwada ti panawan. Apay ginakaad, adu kami. Ada babe mo, ada hanim, ada mamim, ada mahal mo. Sumit lagay mi di, babe ko ng kanya kiti, niliwang ka. Ay ba, nabalbaliw ka? Sa bagay, saan na ka nakayat ti asawam? Gusto ka, saan ko nakayat ti asawak? Nana, saan na ko nakayat ti asawak? And saan ko mati nakayat suna? Sikat ti kayat ko. Sikat ti kayat ko, sweetheart. Iso nga, ano ti panang ipagarupukan niya? Kahit ko tagbaling nga kirida. Paanal ko ti kalay sa amin. Iti asawa kalpasan ikasar ka. Ha, nakamamatikan ka. Diyak kaya tagbalin nga asawa. Iti mahilig na asawa. Titakan. Agyaman naglayangan ta na talak ti pudno kinatao. Kinamakam nakpalayang manong neming inwadag ko. Hindi ka makamanak manong nemi latak tinungpa ko ni tinamindua. La, padasam mati ko mamakam. Padasam! Hanang nga nagkuti. Hanang nga naguni. Pimanawa ko. Idiadaan ko dito'y kasera, manong nemi dito'y kon ngimbukbuk ti sakit tinakim ko. Ngimbasol ko. Gusto ti ko na ti asawa ni Ivan. Basol ko. Basol mi nga babae nga basta lata nagtalak kadagiti saan nga mapagtalkan nga lalaki. Imbaglakid din. Tasaan ko nga naipaay ti bagikan ko ana. Imbaglakid din. Anong nemi aging ka kadagitoy ket awampay ti kasukat ni Ivan iti pusok. Kabutaddan panagbuteng ko. Narikat gay mapagtalkan manong nemi. Kunamlan no, nakaamamo, nakadungtungo, kunamlan no pudnong saan madgaya. Narigat nga talaga manunemi tagpili, no asino talaga tinaikari. Adala ko nalaing nga manumar, ta pasumar ko kumano sa sino, no, anyat nagan na, sa din no, tanukas pagadigan ta adamang imbaga, umasulay ka ot king kuana, makiamukon king kuana, tapos nikastagat. Nakagbidtot nga agpili. Dahito nga rod, ti pagkasalita, manong nemi, kadagyaman unay, ti anos mo, nang ibasa, kat sabi ko ma, kadamat na ibatik nga adal, balaag, kan pagsarbingan, ti biyag, kadagitipatak, ka nagbuya, more power to the program. Tuwing nga rod, agyaman nga paghaya mo, Julie. Thank you, Julie. Thank you, mat kadagiti amin nga nagdagngag, kan nagbuya. Salamat kada kayo.